bay, papunta na kami ng Surigao del Norte. So malay-balay na kami mga bay. So ngayon lang tayo naka-update kasi busy tayo kanina sa bahay. So yung biyahe natin is yan, 7 hours and 55 minutes dito sa malay-balay nagsimula. So doon yan sa Valencia kanina is 8 hours and 1 minute. So ito po yung mga kasama natin sa ride. So i-update ko lang kayo mga bay sa biyahe namin. So kada lugar siguro lang ako mag-video. So sabi ko lang kung anong lugar ang nadaanan namin. So yan mga bay, Puerto na kami. So time check is chicks gigibang kita ayat 4:31 PM. So nandito na kami sa Puerto. Kasi diyo na pa din ta, pa dari ta pa Butuan na din ta. So first time natin na pupunta sa Surigao City, Surigao del Norte mga bay. So first time ako makabalik doon. Nakapunta na ko doon is bata pa ako, 10 years old. Ngayon bata pa rin. Bata kahit plus 20. So naroon, padulong namin dito. Muna niya mong biyahe. So panuban na mga bay. So marag taon pa nato ni ma-post nga video siguro. Walang gi-detalye ang ako pagkatog Surigao kaya talagang sarap kami makatog Surigao. Nandito na kami sa Taguluan. So may ulan sa unahan mga bay, parang ulan na siguro. So time check is yan 4:47. Yan, GPS gaming. Hapon na lang ni bay daan. So yan mga bay, nandito na kami sa unsa gini nga lugar dere ma'am? Santa Cruz Magsaysay. Santa Cruz Magsaysay, sakop sa Hingoog no? Hingo. Di na ni sakop sa Hingoog ay. So Magsaysay na ni Misamis Oriental. Magsaysay Misamis Oriental na ni. So dito mas mura yung gasolina dito mga bayo, 54 liters. So salamat kay Madam. So nagpaalam kami sa kanya na dito kami kakain. So dito lang ang update natin mga bay kasi madilim yung daan. Tapos na kami kumain mga bay, yan lang. So yun po ang baon namin. Dami po yung baon namin. Rice lang yung baon namin at saka ano. Ito yung dadalhin namin sa aking mama, itong bugas. Yan mga kanggods, mga dilata. Ito. At may logo sticker ang tayo nilagay. Hindi mawala yan. Yung pinaka the best na lugar. Wow. Agusan today. Ha? Agusan? Agusan del Norte. Yeah, grabe. So yan mga bay, nandito na kami sa Surigao, Cabadbaran City. Yan, kita ninyo. Shoutout Cabadbaran. So malapit na kami sa Surigao City mga bay. May 2 hours and 16 minutes pa. Mga Mickey Mouse. Cutie. Mickey Mouse gaming. Cute. Yan, good morning mga bay. Dito pa kami sa Hayang Gabon Port. So medyo inulan mga bay. So kita ninyo. Grabe ang ulan. Medyo may hangin pa mga bayo. Yun yung hangin. Grabe ang hangin. Malakas yung hangin mga bayo. Kaya
Hintay pa kami na hanggang kasamahan ng mga bay. Lugar na mas safe ang yan. Sigara ang hangin. Lakas ang hangin. Hanap kami ng lugar na mas safe. Ayan mga bay, ito po yung Hayang Gabon Port. So kita ninyo ang mga puno ng lubi. So yan po ang apekto sa bagyong Odette. So, hindi pa naka-recover yung mga tao dito mga bay. Grabe. Kawawa yung mga bahay dito mga bay. Kita ninyo yung mga bahay, sira-sira. Ang gasolinahan, wala nag-operate. Buti na lang gasolina tayo doon sa ano. Naghanap kami ng makainan pero wala pala. Kaya pabutihin na lang namin dito. Saan po? Saan yung pagsiad doon? Pwede ba makapangapi dito? Hindi sila kapangapihan. Dila na lang ipansak imong. Oh, kapandong lang mo. Ngapi ka? Hindi isa, hindi ko mangapi. Ang bago na lang din pala. Video na ni? Tawag ko. Aray, gino. Wala, di malipad man di adi sa bubi. Buwan ko doon. Ingon na. Ikaw kay matod doon kay. Adlo ko ba? Daguma. Ako manghod. Yeah, salamat kaya. Grabe kayo mo nagandagan dito. Nangita sila. Siya may nag-drive at tungkan. Siya ay nag-drive. Kay Ah. Nahulog, taon na. Nahulog. Ako mo sige ina nga. Kuha mo katanong ko tayo, hanggang mo ito ganito. Isa na. Na ganito na kayo mo sabog kay. Diba sila Wala ko na diya. Oh. Kung niyo dito, hanggang bon, adto ko dito lunggo. Talan. Nakani ko tininan dito sa ganito ko dito sabog. Ang Coast Guard lagi daw masuko nangutan. Nabulabog pa jud kayo kay nangutan ako. Ingon sa bawal ra ba mo patakag dunggo ra ba diri sir? Ah man dunggo imong mama ingko nga dito lagi sa tuto anito. Sa nga wa may anito dire. Taga nito di ay. Wa may ang among hibalan tiyanggi dira kana basig kanang tiyanggi dito nga merkado. Daw tiyanggihan man ni. Muna tiyanggihan. Dabi madili okay ra mo biyahe. Tanon sa among bugas na to am kay kamutang bugas. Dili mabasa na. Anong pagtapal? Naitrapal. Naitrapal. Kaya naman pud mi silupin pod. Awan giso ni. Oh, naay silupin. Ay, pinag-uulin ako. Alang sani pa banti na ko gamayhan para gamay ra galsahonan. So yan mga bay, nakikita na kami sa aking mama. So ito po yung sakayan nila. Ginagamit. So grabe. So thank
Thank you Lord sa makauli mi karang adlaw mga bay. So chill lang kami. Muna akong mga dala. Mura din akong mga tagang ganit. Grocery ni mo ni. Muning grocery. Mga dilata, mga kuwan. Muna bahala na. Sus, na daw be. Ipanugnaw kag maayo kay. Uy, kay pilar ni basa-basa kay. Napunta Say ang kulit ko na ito. Gipaan na nito magbuha. Talawan man mo tabok kay mahal. Tagaan lagi jud mi nga sakyanan kay sige mi pangutana dito nang utana sila nga. Pwede na makatabok diri dong kay dili man dagko balod wala lang. Talawan man tong kuan ning gipin. Pila may bayad mo. Sugot ra sa. Unsa na basta yun? Ha? Pila may Alay sa diri. Alay ba na unsa namang dili lagi teka ubanon. Diri ra ali ba do diri. Ay naunsa naman ni noon ni nga. Dali ka. Dili lagi teka. Dili lagi teka ubanon lagi. Hadlok man kag ubanon ako nga. Oh, dili lagi teka ubanon lagi. Wala, pada ulas mambut. Hadlok ko sa karagas, Jay. Ikaw, uban lugar mo Drea gani ha. Uban mo diri padulong. Kasi naghatod haong gi indurso balipad bag. Balibad mo. Eh, kargan bata na sunan. Alay ba? Alay ba mahadlok. Dili lagi teka ubanon lagi. Kilak na ba kay mo tanapan kuya? Dili lagi teka ubanon. Si ka na may ako ubanon god. Si ka na may ako ubanon. Alay ba pa do? Di naman noon mo duol sa kuwahe noon eh. Kuya, Ay, pa kon si mama kay nabasa na sa mama oh. Ni lagi gamay para ba kay kasauna pagadtos balay. Hala, i-double han, idaghan ang silupin han. Nagdala pa mo silupin. tabunan lang nagkapal na kapal. Kan mo oro gina nadala ng mga silupin ba. Ah, dahil silupin. Eh, Di pala mabasa kay. Malaon ka sa kanti ni Uroon. Langor dito. Ako kay dalon mahira kay dito. Kumain ko kay matulog ko. Ay na. Ay ba? Hindi gidadlok kid sa gubano nako. Beta kabalosa. Di ba na makagamit ka ng silupin ma? Unya. Labi. Kita akan mo dahil asa mo makakauni. Ay dili nang diskarte na mi ma. Kamo na niadto na mo. Ayaw ko bala ka na mo kay mga unang minig abo. Lagi buya pud kanyo ina unsa nang taon sa mama eh. Ha, oh. Ikaw ya taga amang kaya, taga Sudlon jud ka? Ay, siya ikaw may taga Sudlon jud. Ako asawa taga Sudlon. Ah, Bot taga-asa din na sila. Siguro ko taga Siguro. Asakuro. Lungsod ba, lungsod. Kana lagi may ganina nga. Una ko sa mama na pikihan tog sakyanan ba. Klaro kayo kay Dili kay agaw. Bungtag pa ni naabot nga sakyanan nag ang driver lang jud. driver kay hanapan mo. Ano sabot na ang pambot, nagtanan ng makina dyan, layo ko hasol. Oh, layo jud. Mo lagi daw ingon mama. Ikaw kan, harus dahil malipad mo tayo, wag mo ingon. Nya. Ano po? Daan mo siya. So, yun mga bay, nakikita na kami sa mama. So, medyo matagal-tagal yung pagkita namin ni mama. So, kasi mama mga bay, ikan yun eh. Matutugnaw ko rin na yun. So, pagkabag ko pa mo. Ako pagpag-fix na ho. Ah. Di mo daw sa yung mga hot. Ulay mo doon, kagi. Kan nga, hatlog. Alay ba? At inyong gasolina mo iko. Basin ba nang kita kaabot? Magbugsay na lang ba? Ninyo! Ah, Alay ninyo! Ikaw mo uban lagi. Ilan mo edad mo?
Libi na ka? Sure ba? Itog na napog ka. Grabe mo sa pagkano pag-paniod to di mo maman di pag-abot ha. Ano siya na dito katong mga karton dito. Ito may pan dito. Ha? Ha? Pinyuyer ha? Ha? Gamay pa ka sa una. Pag ni bibi pagkakad ka sa balay ba? Kaila ka na ka wala? Ah, bano-bani lang si mama ha? May kamo mo yung partner mama no? Di ba ka bulag ni mama no? Mamahon kista na di mo bulag. Na, pag-stack yung mga may partner. Ha? Nya, ito na mi. Yan sa may ingon. Yan sa may ingon. Sige, kaya nag-video ba ako? Ha? Oh. Sige ya, salamat kayo ya. Kuan, alas 12 good. Sige, gabi. Gabi era talaga mo schedule dyan, di mo salar. Ay, ayaw lang oy. Mananap ko sa mama nga madlok po gabi mo kay sa delikado ya kayo. Sabak pa. Sabi. Kasunod na po kay po talaga. Jay! Adyo kalinet no, muli gapon ka. Wala boys. Adyo kalinet. Sige ma, amping-amping mo ma. Kay pandar sa mo kay. Oh. Oh, pay videohan rata mo inig pa sibat ninyo. Ina kay. Sige ma, lamat ma. Kamu pud ma, amping mo kay. Layo pud biya tayo niya. Lagi. Okay na, abot na ako na. Ay. Lulipan mo na ang gusto mo. Mabili tayo primero kain na ako tala sila punta ako na ka. Biyahe. Wala mo biyahe din. Digit sa mo bulag oy. Adto kay gayo sa. Ayan mga bay, so pinauna ko na sila para makabideo ko sa kanila. So yung mama ko, na-pressure yung mama ko mga bay dahil yung driver pala doon is di pala umaatras yung driver na unang driver niyan kasi natakot siya sa malaking mga balod. Malaki kasi mga balod yan. Ma! Pag text mo basta maabot na mo ha. Kung maabot mo, pag text na mo ba, kung makaabot mo. Okay, bye bye. Ayan mga bay. Layo gi kayo, dili makita ang isla. So yan mga bay, kasama ko yung kapatid ko na isa. So ito yung lalalim ko sa bahay. Ha? Anat ya? Nag-inom na ka? Nanito na ka, wala pa? Wala pa? Wala pa niya nito deh. Kaon ta dito. Ito na yung kuan. Naon ta? Daan? Ano lang? Ha? Ano lang? Butuan, busog ba ka? Nay, kung dire di ay. Nay, kuan daw. Nag-inom na ka? Unamen? Asa naman? Pag-inom na ka ba? Sige. Pagsaba basta maglayan ng paminaw ha. Dua. Ayaw pagkuan basta kuan pagsaba kay makasuka ka dia. Na. Mangunong man ta permente ha. Sige sige. So ayan mga bay. Bibiyahe na kami. So medyo malayo pa yung bayan namin.